So, asabap ang Aldo, pakilala kay po kay Onyok damangawang French fries. Sobrang kasikatan na pong Onyok kening kaya kami danay kilala rin tao. Wayan po, ano pong pangabilis mangiling patatas. Higit ko ito niyang potensyal nga na kayo ni agad keping maging mascot na ng Jollibee ay abisa. O ayan ba po? Hala na sabi-sabi pangili na nalareto metong sakong patatas. O ini ba prepare na nala? Metong gamal na buko powder, pomelo powder, rampong cheese soap. Tsaka na gamalan moves ba po ayan penduro na balang washing machine mo Ang kaipot na maunang langhap sarap ba pero ito na nala. Sa isang sulyap mo, ba't parang ang bigat mo? Para bang mayayatake ako. Ay ni pala yung assistant ng Onyo. Kay Bapa Mumpong ay dana. Kaya rida ng linotro. Timbangan na nala. Tsaka no taktakan sabon. Tsaka na nala diretso kayo ng garbage bag. Ay dana. Mamili ka ba nung bisa ang pipino, lara o nano pa man. Tsaka na nala balot keng papelayan no. Balot na nering keng garbage bag bap. Why ni ng finished product. Malyarim na yung selo ko. O kabang makabreak ko ba, pikit kay ba pa Jenny, ay ni ay nanong pangawa na, nepang kakyot mo pakalawin niyo. Hoy, burgay, damo, nandun na ka pa paanto ng karin. Nandun ka pa makabreak ay. Ika naman, Foreman. Alas 10 pa ako, sakto pa ang coffee break. O nanano kayo, Kenny? Na, mag-break ko muna man O, ikat Kenny, ating kanong ba yung maitinda Kenny? Wapin pala yan? O Foreman, ayan ay, maglagay ang Monster Energy drinking kayang pipritong ebon ay. Ba, pampaenergy pala yung pamisalina ngayon. Sali mo na mo Manuel. Na, mga kubit la rin nga sintan ng hollow blocks. Yung kabola nga. Awa Foreman, pakanan tayo makayan pampa-energy. Happy energy, energy, happy energy, break. 1, 2, 3, sinali kong omelet kanjojit. O, neng kasalpak, neng kakulit. Oh, bayo ka pa mga pahindak ba? Pakilala kay ka na kong kumpare, paring Georgie. Ay dana, balayo ka lang i-play mo pre kaya naluhayan ba? For your information, paring Georgie mo naman yung mga wang pantigmang praying omelet kaning barangay Maliwalo. Nung papansinan nyo, bala may overdose sa king ipikas and oil. Alyabap, yan pa rin ang usahan ng The Drunken Master Moves. Tutuya pong malasing yan ay dana sobra naping kalasingan kanita mintay keng binyag na nga nakuha niya ni kumpare keng bugok. Abab karakalpipangan na, not Kenny tapamangan. Ay dampa kasi lampa Borgi, sige magparamdam ka kaya ni Mal. Tatanan totobits ba, nang kalapit na namo. Uy, kanang lilibre burim katapan totobits, mo buri ka na, totododo yan ni Mal. Nano ba totododo? Nano iwari ni Bap, ninuwari ni nang... May pakilala kay Bing, ay dana, pa-endorse na yung kayang bayong negosyong yan kanya tutakin Kaluguran kayong bapataan niya nga tuke Saudi, o ini yan, may purgod na ka ng Pilipinas, yan magtinda niya mong Spanish bread. Dana Bap, kaporman lag yun pandigmayo, Spanish bread, kaya mabangnas yan. Aliyay daw, malinis yan, mendiluya pa, baya may tindag yan Ano palang lagyo ng kaluguran mo ngayon, Bap? Bing! Bingbong? Bingkamping bolang. O yan o, pinggama na naborgi. Kami gagana ka, naman midinan karug yan. Nanong karug naman, Bap? Karugtong na ning bulbul niya, mali may kitang kangat sana. Karugtong na ito bulbul. Dana Bap, long time no see, kalwad da kang alikit. Wala, Borgi, may busy ko So ayan Bap, karan po palang alimik kalala kang Bap ang junior, ya po pala yung gagawang pinakamanyaman na vegetarian shake. Ba, amo Bap, bahaya tayong blender mo ngayon nakamagdaldak. Why do na makapagal magdaldak gulay Ay, dolda ka talaga Bap, be-blender mo, nakakater mo po. Buri-buri ko na naman yung kyotex mo Bap maluto yo. O karan vegetarian ka na Bap, pumila na kayo kening kang Bap Alwalo ang klaseng dikuting sa serve no. Nanganaya mo namang gulay king shake na, ayan natingo po, palayampong na ano pa man Bap, ayan ay. Ay dana Borges, tuminom lang makaniti din kaya ang pansin o talaga makakapag-gym. Ba, bakit Bap, timano yumayat lang Nakapamuat ka pawari nung may kadayarian ako. Sa, dua, lu, apat ako tsarang kape na. Metong hata kalagatos damula, gampong metong pusit ayaw guys. Tsaka na din na lungkot tsarang mayo mo. Karang matarik mo magkape kan, munda na kayo ganing karyapong madalin ay dana. Hindi ka na babangon. Ayan Bap, karang ganang mahilig magkape kan, munta na kayong po kening store ng Domeng. Alim mo po manyaman kayang kape, mag-exhibition niya po.
Wayan po at makantane po gugulguin kayang kape ay. Ngayon do po paki na po kaya katami step by step kung makanano pong gagawanin kayang kape ay. First step, siyempre pakabukala na yung kape. Wayan ba po. Second step, maglagay ang coffee mate. O ba po, ninang coffee mate tayo. Tsaka tayo bulos Kenny ay. Hindi pala ka na akong business Boy, partner. laksa mo mo kung pakilala damo. O ano, gulat kayo no? Ako lang naman to, si Junjun the Great, di Mamangan Blade. Metong ka pang mapagkape? Parehas ka to. Ay niya po i-invite na kayo. Kening shop ni. Damo dun dun ka porma mo ba? Nung kape gupit, mabiya pa yung menurod kaya ka. Siyempre ba? Wen ba may balik ka to, ito piyalo damo yung kape ang puwing bubukal ako permit. Wapin na kanto, la na masyadong special. Besides keng mga pogi larang mang tinda, la na aliwang paniglon. Basta munta na kayong pukay ni ba, banta nga kitsulari daw ming su, ampoy Junjun the Great, di mamangan blade ay dana. Wen ba pa may order katang metong ay, ay numtam kayo ng katang cameraman. Wait, may exhibition niya pa'y daw ming bolang ay super na.